miss na kita. Dapat next taping kasama na kita dito. Anyway, nako, ayan mga mommies. Ay nako, sana po marami po kayong natutunan kasi talagang yan po ang mga gusto namin i-share talaga sa inyo para tayong mga mommies lahat masaya. You know, di ba? O anyway, habang wala tayong ginagawa or habang nasa bahay tayo, why not? Let's start our own businesses. Small businesses, malay natin. Super duper lumaki to, di ba? Bagang-baga to mga mamis. Ayan. Pero bago pa man magtapos ang aming show, gusto ko muna magpasalamat sa aming mga sponsors. Ano nga ba itong mga sponsors natin, Gel? Yes, thank you so much to Sweet and Spicy, located at, ayan, bagong ano nila, Salcedo Street. So much, Manong, for the food, Sweet and Spicy. And, syempre, sa TESDA sa Vegan Skills Training Center. Thank you so much. Especially to the city government of Vegan City, to Mayor Eva Medina. Congratulations pala for winning the best local government unit, best performing local government unit again. Yes, Hall of Famer na tayo. Congratulations to the City of Vegan. And syempre, to Eden Garden, maraming salamat po, Sir Francis Flores of Eden Garden, for always supporting us. Thank you so much. And syempre, Nolly Morales Salon, Friendship Nolly, thank you so much for always being there for us. Friendship, we love you. Yes, personal greetings. Thank you so much sa staff, sa decor. I love you guys. Mang Kaloy. Thank you so much to my family and friends. Ayan, for always watching. Mama, Micah, Mommy Eva, Daddy Ferdy, Joanna, Janina, Carlo, Uno, Yuna, Weng, to all the Santa Catalina people out there, hello. Actually, everybody. Please follow me on Twitter, SR Medina, ayan. Bibigyan ko kayo ng updates at kung ano-anong mga tips, ayan. May I-follow kayo. Pero bago kayo mag-follow sa akin, make sure may Twitter kayo. O, diba? At syempre, i-add nyo kami sa Facebook, Moms the Word. Ayan. Doon nyo po kami i-add sa Moms the Word. O, diba? Sa lahat ng mga nag-a-add sa akin, sorry, kasi yung iba nag-a-add sa akin sa personal account ko. Minsan, hindi ko na-open yung friend request. Ayan. Sorry. Diba, I'll find time talaga to look everything over there. And syempre, congratulations sa lahat ng nag-graduate this March. Ayan. Sino ba napag-graduate? Si Mother Tess. Mother Tess, hindi ka ba nagpapakain? Mother John, congrats! Congrats sa kanyang little ballerina, graduate na. And sa lahat-lahat ng, lalo sa mga nag-graduate ng nursing, ay nako, ayan, good luck! Ito na, board exams na. And syempre, happy birthday to my son, Uno. Mag-birthday siya eh. Kay Uno, happy birthday na! Kaya ng Pokemon. And syempre, sa kanyang mga friends, and sa kanyang friends, family namin, kala Patrick and my happy birthday. Ayan. And to all my families out there who's watching right now, happy viewing. Ayan, I hope you guys masaya ngayong summer vacation. Sana walang magkakasakit. Next episode, makatutukan ng Moms the Word. Diyan po nagtatapos ang ating show for today. Nag-iisang talk show ng mga mommies, pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Moms the Word. Bye! Bye everybody! Sana walang magkasakit. Bye-bye! Annyeonghaseyo! Bye-bye!